Hi mga kamate, please subscribe to this channel. Yan! What's up mga taropa? Yan, mukha na naman gago dito. Dito na naman ako sa gilid. Nakita niyo yung mga kalat-kalat. Yan. Ang agenda natin ngayon, i-play yung kahapon. Yan, kasi ang... ikaw nga. Yan, shut the fuck up, man! Yan, ikaw ko nga. Putang! Masos! Tangina na ito mga to. Motherfuckers. Ang ingay-ingay sa labas. Visit. Yan, dito na lang tayo. Tingnan na ito mga to. Mga tol pa rin siya sa labas. Ayun nga, ang gagawin lang natin ngayon is magpe-play tayo ng nangyari kahapon. Ako na naman si Kamoteng Kasalukuyan or KKK. Kamoteng Kasalukuyan at Kinabukasan. Kasi matagal ko pa to bago ma-upload eh. Ito kasi tuwan-tuwa ako sa nangyari. Alam mo na naman, mahilig ako sa PC, mahilig akong bumuo, at mahilig ako mag-code para sa mga tropa. Pero sa comment, huwag kayo magpapakode sa akin kasi sobrang dami nyo eh. Pag gusto nyo yung PC pang PUBG, o yan, sasabihin ko na. Kailangan at least 8 gig yung RAM nyo. Siguro pataasan nyo na yung processor nyo, gawin yung 7th gen o kaya 6th gen na Intel para maganda sa multitasking, ano? At least 1050 Ti na GTX. Wala akong alam sa Radeon kasi Nvidia user ako eh. Ayan, panoorin nyo na lang kung ano yung nangyari. Yan, pasok! Kazung kahapon! Nag-take over. Kinuha ko muna yung vlog ni Sir Ojok, no? Nakarating na sa munting bahay kung lagi ako sumisigaw, no? Nagagambala yung mga kapitbahay. Layo nito, nagkandaligaw-ligaw ako. Hindi, malapit lang, traffic lang. So, welcome to my house, Sir Ojok. Ito yung munting house na binebenta lang nung kada gabi, 350. Meron nagka-counter-strike sa dulo. Yun, no? Si Paolo. Siyan. Yun, no? Audio technique, oh. Yan, nakikita nyo to? Oh. Ganda. Sir, pwede i-adjust yun para yung ano natin, yung pututoy natin. Yan, parang yung pinyot natin, no? Pwede i-adjust. Mahaba, lumili ko. Gago. Yun, nakaranas din mag-commute. Lagi na lang ako nasa kotse. Masarap pala mag-commute eh, no? Sari-sari yung amoy. Pero stick mo, nakalimutan ko na mag-commute. Ayan, pinaparanas din sa akin ni Ikaso, tsaka ni Pao, tsaka yung mga taropa niya. Sarap na. Oo, may amoy lasing. Dito na ba tayo kakain? Parisan to eh. Woo! Ingay mag-vlog sa kalsada. Sanay ako, nasa bahay lang eh. Galaro lang eh. Ayun o, papasikis ata si Mayor. Yun o. Ato, ito pwede na dito, Ato. Tumatawid, oh. Shakis, oh. Shakis. Ayun, oh. Shakis, oh. Nga pala yung agenda natin. Ayan, nasama natin bumuo ng PC to si Kaso para makapasok na siya sa mundo ng gaming. Patayo, Shakis talaga, oh. Shakis, oh. Oh, Shakis, oh. Big time si Mayor. Budget nila. Puta, mga 3 pirasong modus lang. Yan, kakain muna kami para may energy bumuo. Busog na busog! Mayor, salamat po! Salamat po sa Shakis. Okay lang, sir. Basta iboto nyo lang ako. Yan, pakabitan mo ng fiber yung lugar namin, ha? Ay, sir. Tangina, masasagasaan pa ako. Mamatay ka na, sir. Paano ka maboboto, sir? Lapit nun, ha? Tanginang yun, ha? Hindi ko alam kung saan sila kung, eh. Hindi sumasagot si Junjun, eh. Titikul pa ata. Uy, Kong! Ano na? Pero ano props kay Kong, ha? 3 araw na sunod-sunod. Oo. Putag, Brad. Doon ka na mamamatay. De, joke lang. Sipag ni Kong, promise. Oo. Kita nyo nga yung tutulog na lang sa upuan, eh. Sa upuan. Hindi ko na kaya. Yan, hintayin na lang natin makarating tayo sa Gilmore. Baka masagasaan ako, papatayin ko na tong camera. Kong, ano na? Let's get the party.
Ayan, nanggaling na po tayo dun sa loob ng Gilmore Center. Napakaraming PC, nakakalula. Kung nakita nyo naman yung montage, ano. Pinili na ni Kazu yung binuo kong specs para sa kanya. Actually, nakatipid siya ng konti kasi mahigit dun yung binudget niya. Pinaliit lang natin. Masarap lang tumulong sa mga taropa na nakakailangan talaga kasi sabi nga niya sa vlog niya, 3 years na niyang hinihintay magkaroon ng ganun. Pinaghirapan talaga. Deserve na yan. Congrats sa'yo, Senpai Kazu. May kalaro na naman akong bago sa PUBG. Nakamustahin natin yung mga taropa dun sa loob. Ano bang meron dito? Pwede ba maglaro ng PUBG dyan? Wala sir, mga internet yan. Wala bang internet dyan? Dito walang internet sa bahay, mabagal. Fuck you kayo, PLDT. Pero maganda yung setup ng ano ba to? Ayan o, pwedeng lagyan unang ng gurame. Para lumakas po yung PC, lagyan yung Cobra. Ayan, narinig nyo na sa mga eksperto ko anong gagawin. Naka Nikon electric fan daw. Nikon daw to. Ayan, shoutout sa inyo, Nikon electric fan. Niloloko nyo yung produkto nyo. Yun, no, yung video card, no? Kasalukuyan pong umakyat yung mga taropa natin. Ewan ko nung ginagawa. Ako iniwan dito. Dito po tayo sa PC Hub. Tinawag na ako nung magagawa. Ayan, re-receive na natin yung kanyang mga pyesa. Yan po, pwede na pong pang PUBG yan. Sa mga nagtatanong dyan, yan bilhin yung video card. Dito lang sa PC Hub yan. Yan, sige, receive lang muna dito. Uy, ang ganda ng PC dito ah. It's very cool. Thermal take pa. Ang kanyang liquid cooling. Kulay pula naman to. Cool aid naman ang nilagay dito. Ngayon to, hinahanap ko tong mga to. Dito pala kayo, ako sinisingil. Akala ko ba sir ikaw magbabayad? Hindi ko na nga iuwi eh. Kung 3 taon mo pinaghirapan, iuwi ko lang sa Laguna. Okay na sir, ang hirap talaga, 3 taon. Oo, nang babastos-bastos lang ako. Yan. Malamang yung PC mo, panay bastos din naman yan. Yan, bubuuin na siya doon. Doon tayo mamaya. Papatago natin yung mga kable-kable niyan. Matapos din, bubuuin na. Ito na, parami yung gastos namin. Napabili kami dun sa kabila eh. Bumili kami ng monitor. Kasi kaso hindi matigil-tigil sa kagastos eh. Wala pa palang monitor. Pero ngayon, bumili kami ng monitor. Yan o, yung Samsung. Yan kung nakikita nyo. Tapos binabuo ko na yung PC niya. Kaysa kami pa bumuo, baka abutin pa kami ng ilang oras dyan. Yan, naka 1050 Ti siya. Naka Seasonic na 650 watts. Naka Asus Prime B2 series. Para at least 4 yung B2 series na A. Para at least 4 yung kaksakan ng RAM. Yan, naka liquid cooling na rin siya kasi naka electric fan lang siya sa bahay. Pagdating ng summer, baka pumutok yung PC. Yan, naka 16 gig RAM na rin siya. Corsair na lang yung nilagay ko kasi wala silang stock ng HyperX. Yan. HyperX is Lifeu. Yan, kanina hindi ko na na-vlog yung mga pagbili-bili namin. Panoorin nyo na lang dun sa video ni Kazu. Yes! Nakarating na rin! Mabubuo na! Pag nag-ingay ba tayo dito? Wala akong pakialam sa kapitbahay ko. Ay, iyak na po to. Nakasalamin lang kaya hindi halata eh. Mapapalitan na po namin yung mga basura. Hindi, malaking tulong kay Kaso yan. Ganyan na po yung mga cornice Lifeu. Ayusin na po nila Papi. Ayan, yung 24 na curve. Ayan, sabi ko kay Kaso kasi, 24 lang kasi pagka nilakihan mo, maduduling ka pag naglalaro ka. Saka sasakit yung leg mo kasi lingon ka ng lingon pag masyad malaki yung monitor. Ayan, internet na lang po ang kailangan ni Kaso. Ayan, may pa-Mountain Dew po si Mayor. Sir, kakaiba talaga yung ano namin, Barangay 123. Ilang singer, mga setup pa ng ano ko. Yes. Yan. Yan, ganyan lang po, napakadaling mag-setup ng PC. Basta naiintindihan nyo kung ano yung laman. Tsaka kung ano yung bubuin nyo. At yan, syempre, uuwi na ako kasi pinapauwi na ako ng asawa ko. Nauna na sa inuman eh. Yan, nabuo na po ang PC ni Kaso. Pinagkakaguluhan na po nila. Imbis na ako'y gumagamit, sila gumagamit. Oo, si Kaso nandito pa, ikot-ikot lang. Tape Kunwari lang. may nilalarong tape. Setup na dito, konting ayos pa. Pares pa tayo walang fiber, pero ikaw saglit lang, meron dyan sa labas eh. Sir, abutin pa ko ilang weeks. Ikaw ilang weeks, ako ilang buwan. 10 taon na ata hinihintay ko. Yan, syempre, ako'y uuwi na. Yan, maraming salamat kay Kaso at nagkaroon na naman ako ng vlog. Ayun, sir, salamat Yan. talaga. Kasi wala talaga alam sa computer. Kaya nagsasalita. Actually, kanina nagsasalita ako yung mga undibiling parts. Ang naintindihan ko lang RAM, video card, tapos motherboard. Eh, syempre, ako may mga hindi ako alam na sineshare mo sa akin. Ganun lang, palitan lang, di ba? Pero sir, alam mo ba isa lang alam natin? Pinyot. Pinyot. Yeah. Pagtitikol. Ito ko natatapusin ng vlog, yan, sa setup ni Kaso. Yan, maraming salamat kay Pau. Yan, si Sir Anthony. Sa Thank mga you. nag-setup dito. Salamat sa unang ating pagtitikol. Yan, Nicolo. Yan, tsaka yung misis ni Sir Anthony. Giselle. Yan, Giselle. At syempre, ano gagawin? I-swipe ko na naman to. Ikaw naman ang mag-outro dito. So muli, mga kamotes! Hindi ko naman gagawin ko pero swipe ko na. Bye-bye!